Akala mo ay special na effort, special na pagmamahal, pero ay responsibilidad yun ng jowa nyo. Diba? Pinapalaki nyo pa. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Unang-una, may mga nagsisettle sa bare minimum kasi takot sila mag-isa. O, diba? Merong mga nasa relasyon na kung saan sila na lang ang nagtataguyod. Bare minimum yon, pero pinipili pa rin nila magstay. Bakit? Kasi magba-back to zero na naman. Lalandi ka na naman ulit. Yun din yung takot ko actually kapag napunta ako sa relasyon. Imagine mo makikipag-break ka, tapos back to zero ka na naman to the point na magtatanungan na naman kayo san ka madalas, anong hobby mo, di ba? Nakakapagod pa ulit-ulit. At ang pangalawa, sabi ko nga kanina, marami nagsisettle sa bare minimum kasi they only want temporary fun, temporary people, and temporary bembangan. Sex! What? Shoutout natin dyan yung mga walang label pero talagang nga namang performance level kapag magkatabi sa tama. Ay! Ayan ang problema sa inyo. Gusto nyo lang talaga panawid uhaw. Make sure na kung kayo ay lalande dun din sa bare minimum lang ang gusto. Okay? Huwag nyo kami damay mga seryoso. Ang pangatlo at panghuling rason kung bakit marami ang nagsisettle sa bare minimum. Hindi alam yung self-worth nila. Hindi pa nila nararanasan matrato ng tama. Hindi pa nila nararanasan na talaga nga namang mahalin sila ng totoo. Kaya wala silang standards, wala silang pamantayan kung paano mahalin, paano pag-effortan, paano bigyan ng atensyon, paano bigyan ng oras na talaga nga namang totoong-totoo at hindi hinihingi. Talaga nga namang, okay, kaya pala bare minimum yung gusto ko kasi hindi pa nakakahanap ng tamang tao. Hindi ko pa natitikman ng tamang tao. Diba? Kung gusto mo ng tamang tao at tamang relasyon na kung saan hindi ka hahayaang magkaroon ng bare minimum relationship, unang hanapin mo ay talaga nga namang chinito. Kapag chinito yan, sinasabi ko sa inyo, kaya kang bigyan ng atensyon, kayang ibigay ang tunay na pagmamahal at kayang-kaya iparana sa iyo ang pangmalakasang dila. Hindi, dila, ibig sabihin magaling kami magsalita. When? Hindi nga. Kaya naming i-compliment, i-point out ang mga strengths mo. Kaya ka naming pangitiin gamit ang mga salita. Yun ang dila na sinasabi ni Kim Chino. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.